Yo, what's up guys? Usapang Monster Infinite na naman tayo. So nung mga nakarang araw guys ay lalabas na nga nila itong marketplace nila tapos pwede na rin tayong magpalit ng money to STT. Kaso na-postpone po yung event na yan sa maraming kadahilanan. So sa video na to guys ay yan naman yung titignan natin. Kasi ako po personal hindi po ako nakahabol at akala ko nga hindi na ako makakabili nitong mga Monster or itong mga unang Monster. Kasi po ay kung napapansin nyo po yung mga video ko ay hindi po ako nag-upload or hindi po ako makapag-upload dahil out of town po ako at nagta-travel nga po ako guys. At pinipilit ko mang gumawa ng content sa hotel ay hindi ko po kaya ng oras ko. Kaya ngayon lang po ako mag-upload ulit nitong Monster content natin. About naman dito, ano bang nangyari doon sa sale na yon? At ako nga po ay kahit pa paano ay makakahabol pala dahil na-postpone nga tong event. So pag-usapan natin yan guys. At dito nga nag-sorry sila. So titignan natin yung mga bagay-bagay na yan. At titignan din natin kung ano naman yung mga inaabangan natin dito sa sale nila. Ano naman yung iniisip natin sa pagbuo or ano naman yung mga balak kong bilhin personal po dito naman sa mga Monster nila. So yan po yung titignan natin lahat. Pero bago tayo mag-upisa, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang Monster Infinite. Monster Infinite. Yan nga yung pag-uusapan natin ngayon guys. At ito nga ay Monster Sale Update. So ano nga ba nangyari doon sa mga nakarang araw, 4 days ago po? Ano naman nangyari dito? Bakit hindi natuloy itong mga sale ng Monster? At dito lang sa Discord nila guys, kung makikita niyo po, ay marami ding parang nagalit, maraming umalma. Ayan po, may mga ano pa dito, may mga reaction pa. Pero okay lang yan as long as kaya naman nilang tumanggap at yung mga problema naman ay gumagawa naman sila ng solusyon guys kahit paano at nagre-react nga sila at pinapaalam nila agad sa community. So yun yung magandang bagay dito kahit na sumablay yung isang event nila. Pero tignan natin bakit nga ba hindi natuloy yung sale na yan. So nakalagay dito guys ay fast forward na tayo agad. Ito pala yung pinaka reason kung bakit hindi natuloy yung pagka-open ng marketplace or yung pagbili natin ng mga Monster at yung pag-bridge nga lang nitong or pagbili natin ng mga STT galing sa Monies. So yun pala guys, massive nag-crash pala yung marketplace kasi massive spike dito naman sa traffic. So kagaya ng mga ibang project, kagaya din nung nangyari nung ibang mga malalaking project na kahit na 2 times na silang nag-sale, 3 times na silang nag-sale. Pagdating talaga sa sale ay minsan pagka masyadong malaki yung traffic at saka pag masyadong malaki yung fan base na isang project ay talagang nagka-crash. So yan po guys, nakakadismaya man dun sa mga alam niyo yan, kaya din nagalit yung iba dahil nagpupuyat sila. Yun naman yung yun yung pinakalugdo dyan kasi inaabangan talaga nila, nagpupuyat sila. So okay lang sa kanila yan, karapatan naman nilang magreklamo dahil dyan. Pero yun nga po ay kahit pa paano ginagawa ng paraan nitong team ng Monster Infinite. So yun pala yung nangyari guys. So ano naman yung next step naman natin para naman dito sa marketplace na to at para naman makabili tayo nito mga Monster. So yun nga guys, yung chain nila mismo ay inaayos nila sa ngayon at halos araw-araw nga sila nag-update dito sa Discord. Ako naman ay medyo naging pabor pa sa akin guys, no? Hindi man pabor sa iba, so wag kayo masyado magalit. Ay dahil nga muntik na akong hindi umabot, pero dahil nalipat yung pag-open ng marketplace, wala silang choice kundi ilipat yung pag-open ng marketplace or yung pagbili natin ng mga Monster kasi baka mas dumami pa yung problema eh. So kailangan na nilang i-stop agad hanggat maaga pa at i-reschedule na nga lang po yung pagbukas itong marketplace. So ito nga guys, yesterday lang yan, nag-announce naman nila na today daw, mamaya naman ito, 14 GMT at yan 14 GMT na yan. Kung titignan natin, 10 PM po, today na po yan guys, 10 PM ay magkakaroon sila ng marketplace na view-only site. So itong marketplace na to ay wala pa daw mga function, hindi pa tayo makakabili ng mga Monster. Kaya lang ay kailangan nilang gawin ito para ma-ensure nila, kunwari ito today tinigsa itong view only, di ba, na site. So alam nila kahit papano kung gaano kalakas yung traffic ng mga papasok at yung mga bibili na rin ay magkaroon na rin ng idea kung ano maging itsura. Kasi meron kasi nung nagka-problema yung site, yung iba talagang hindi makapasok, black lang yung or white lang yung screen nila. Meron ding walang mapindot. So kahit papano itong view only site ay magkaroon na ng parang pinaka-idea yung mga gustong bumili ng Monster na sa relaunch pala nitong marketplace ay ganito pala yung magiging itsura. So kahit paano naka-prepare na at maging familiar na yung mga tao dito naman sa marketplace nila. Tapos itong isang update pa nila guys, after naman yan. So ito guys, pag up na po yung service na pwede na tayo mag-swap from Money to STT, ay mag-a-up na rin yung Money bridging natin pabalik naman sa BSC. Sa mga nakapag-transfer ng Money papunta dito sa wallet nila or dito sa Monster chain ay pwede nyo nang mabalik sa BSC kung gusto nyo ibalik. So yan yung ilang update dyan guys. At dito nga, at dahil nga sa nangyari ay magkakaroon naman daw sila ng gift para sa mga early support
supporters na nag-bridge na ng money at naghahanda na nga para bumili nito mga unang Monsta. So magkakaroon dito ng cosmetics guys, yan naman. So lahat daw na nagkapag-transfer na dun sa time frame na binigay nila, yung mga una before po itong naging problema na to, ay makakatanggap daw nitong mga Genesis Cosmetics na dito. Kaya nga lang, ang itsura naman yan ay hindi pa nila nagagawa, wala pang desisyon kung ano yung mga NFT na yan at mga accessories nga yung mga yan. Ayan po yung example yan. Naglagay naman sila ng form dito guys para naman ay pwede kayong magbigay ng suggestion nyo or kung ano yung gusto nyo makita ng mga Genesis Cosmetics naman. So magandang balita yan sa mga nakapag-bridge ng money dito naman papunta sa Monsta chain. Before po ito nangyari itong mga parang failure na to sa marketplace. Pero yan guys, abangan naman natin. Ito naman today na po itong pinaka marketplace view only para makita na rin natin ano ba talaga itsura ng marketplace. Tignan naman natin may improvement ba sa pagtanggap nila ng traffic, kung mamaya kung gaano ba kalaki yung traffic na mag-view nitong site na to. So at least magkaroon sila ng data para maayos nila yung reschedule ng relaunch nitong marketplace. So yun yung abangan natin guys. At ang isang pag-usapan pa natin yung guide naman natin dito sa pricing naman ng Monsta sale. So sa pricing guys, ganun pa rin. Itong Soulbound ay napakamura pa rin at naglabas nga sila ng pricing na yan po. So unahin muna natin itong Soulbound. Around 1,500 STT lang po yung kailangan nitong Soulbound. At para nga ito sa mga low entry na gusto pa rin pumasok dito sa game at magkakaroon ng 2,000 guys. So quick computation lang tayo, wag na natin masyadong palalimin. Ang pinaka-initial computation nila guys ng isang money papuntang STT is nasa around 588. Kaya lang, dun ko po kukumputin sa mababa na. Ibig sabihin na pag marami nang nag-exchange papuntang STT at hindi pa masyadong ginagamit yung marketplace, so hindi pa iikot yung money, so ibig sabihin yung quantity na makukuha nating STT pagka kino-convert natin from money ay liliit. Kung galing sa 588 po yun, ay ang pinaka-prediction ko dyan guys, sabihin na natin, minus na natin times 3, bumaba yung quantity na makukuha natin every one money. Sabihin na natin 200 STT na lang ang makukuha natin. So divide natin yan guys, sabihin natin 16 STT, round off na natin ang kailangan natin para sa isang Soulbound Monsta, i-divide natin ng 200, yan po. So ang kailangan nyo po is 8 money. So yung money ngayon guys, 146, medyo bumaba siya dahil doon sa nangyari na yun, siguro marami nagbentahan. Pero ganun pa man, ay kagaya nung nangyari before na nag-up yung marketplace, baka tumaas din ulit yan guys. Kasi ganun naman talagang tao, pag merong event, tataas siya. So dito po nakalagay guys, nasa ang computation ko po ito, hindi po ito actual talaga. Kasi nga nagbabago depende sa pag-exchange nitong money sa STT, depende sa pag-ikot ng money sa marketplace. So ito po ang pinaka-estimation ko lang dyan, nasa 1,000. Pwede siguro natin sabihin para dagdagan nyo na ng konti, siguro 1,200 isang Soulbound. So ganun pa rin guys, medyo malapit pa rin dun sa gusto nilang i-achieve na nasa around 2,500 ang isang team. So sa computation ko naman, nasa around 3,000 naman per team ng isang Soulbound Monsta. So Soulbound po yan guys ang clone count lang naman yan ay 2-4. So dalawang beses lang pwedeng mag-breed niyan. At kailangan mo nga ng dalawang Monsta para makapag-clone ka, hindi pala breed, clone pala dito. So yan naman po ay napakarami namang quantity niyan, 2,000 po yung Soulbound na yan. So for sure, marami-rami na rin yung makakapasok na yun guys. Ngayon, punta naman tayo dito sa pinaka-target ko. Ito namang Chrono Zero Monsta. So sa Chrono Zero Monsta guys, parang Dutch auction, hindi pa ako familiar sa ganyan. Pero nakita ko po yung idea na ginagawa nila na dahil nga iwas sa FOMO or iwas dito sa mga maraming pambili nitong mga Monsta, ay ito namang galing sa mahal. Yung unang pag-release nitong mga Chrono Zero guys, galing 30,000 STT. So for sure, yung mga mayayaman dyan, yung may mga whale natin tawagin, hindi naman whale, siguro managers na gusto talagang kumuha, sila yung na gustong mauna. So kung gusto kang mauna, ay kailangan mo magbayad ng mas malaki. So baliktad guys, no? Galing sa mataas, pampunta naman sa baba. Ang pinakamababang price naman yan, 7,700 STT. So ang computation ko po dyan guys, pag nasa around kalagitnaan ako bumili, kung ako lang po personal, kalagitnaan ako bumili around nasa 15,000 po siguro, ganyan. Ayoko na masyadong pababain. Siguro pag nag-halfway na, ay bibili na ako ng ilan, tapos pag makakabili pa ako ng habang bumababa yung price is mas maganda din, di ba? Kasi 5,000 lang kasi guys So ang target ko dyan siguro ay pagka ang remaining na lang nasa around 3,000 or 2,500, ay kailangan ko nang mabuo rin yung team ko at baka nga maubusan pa ako kasi 5,000 lang siya. Ngayon, dalawang type naman yan. Mayroong 0.4, yung clone count, meron ding 1.4. So mas mura yung 1.4 pero ganoon pa man, ang pinakamababa niyan 7,000. So pag kinenta ko kanina guys, ay hindi ko napapakita sa inyo yung kwenta kasi wala pa naman talagang pinaka-accurate na makakwenta talaga natin kasi nga depende din sa liquidity na mangyayari dito sa STT at sa money. So kinenta ko kanina, nasa around para naman dito sa Chrono Zero kung sa gitna
na ako bibili. Dun sa hindi masyadong mahal at sa hindi masyadong mura. So para ma-secure ko na makabili ako, siguro okay na sa akin bumili pag nasa around na yung price ng around 10,000 na po isang Monster. So para sa tatlong Monster ay kailangan ko ng around 30,000. Ngayon guys, ito naman yung pinakaplano ko at sana nga ay masunod ko. So bibili ako dito sa gitna, 15,000 pababa ay pagka dumating yung threshold na yan, bibili na ako ng tatlo each wallet. Ngayon ang problema ko kasi guys, itong wallet natin, kung titignan natin dito sa game description nila, meron silang 9 races. Yan po. Yung mga races na yan, pag sinabing Titan Nation, hindi naman ibig sabihin puro tank yan. Kaya may iba-iba ding ano yan, may iba-iba ding mga skills yan. At yan nga po, 9 po kaitlog yung pwede nating kunin dito. Ngayon, based naman dito sa usapan guys, sa cloning, kailangan mo ng dalawang Monster para makapag-clone ka or mag-fuse sila para sa isang bagong Monster naman. So kung gusto ko mayroon akong pure talaga, ay kailangan ko ng 9 times 2. Ibig sabihin, di ba? So 18 Monster ang bibilin mo para ma-secure mo na magkaroon ka ng magandang breeding farm dito naman sa mga Monster mo. So itong usapan na to guys, para po ito sa mga nagbabalak na maging manager. Ngayon, siguro ang gagawin ko, kasi nakalagay din dito guys pagka sinearch mo dito yung wallet, ayan po nakalagay dito na ang pwede mo lang daw bilhin kung ano man yan, Inception man yan, Chrono man yan, Soulbound Monster man yan, ang pwede lang po na magkaroon kayo sa wallet ay 3 Monster. Yun yung problema ko guys, kasi per wallet 3 Monster lang. So siguro ang gagawin ko siguro ay di ko alam kung against to sa ano, hindi ko pa nababasa yung ibang usapan sa ambassador, pero di ko alam kung against to kung gagawa ko ng maraming wallet nga. Ito meron na akong isang wallet, di ba? Yan, may pa-banded money tayo, pwedeng ibili dito sa wallet na to. Siguro, so sa computation ko guys, maliban dito sa main wallet ko kasi may laman na po ito kung titignan nyo po dito, may laman na itong Inception nga natin. Kaso yung Inception natin, walang legendary part, pero yan po, okay lang yan. At least Inception, di ba? Okay lang yan kaysa sa wala. Pero ganun pa man, sa wallet na to, dalawa na lang po yung pwede nating bilhin. 2 eggs of each type, 18 nga yan. I-divide naman natin sa tatlo lang. So kailangan natin ng 6 wallet, itong Monster wallet, tapos lalagyan natin lahat yan ng STT or itong money. Ngayon, di ko alam kung kaya ng time natin yan na habulin, di ba? Itong pag-transfer nitong money to STT. Yan po. Ito naman yung pag-transfer, ganito yung maging itsura guys. Nakalagay na rin to sa Medium, how to buy STT. Kaya nga lang ngayon ay inaayos pa nila yung Monster chain. Pero ito po, mapapanood nyo naman dito. May instruction na rin sila. Parang normal lang din na nagta-transfer tayo, parang pancake swap na lang. At yan naman yung pag-transfer. Magkakaroon nga dito sa marketplace yan, exchange. Kaso sa ngayon ay wala pa. Kasi mamaya po, tignan natin pag na-release na yung pinaka-view only site nila. Ang tawag nga nila dyan, ito Jaggy Swap yan. Jaggy Swap. Diba may pancake swap tayo, may ape swap, o anong swap yan, sushi swap. Ito naman, Jaggy Swap yung tawag nila. So di ko alam kung kakayanin ng time natin na i-transfer yan. At di ko pa sure kung pwede na tayo mag-transfer from isang Monster wallet papunta naman to another Monster wallet. Pero mayroon na kasi tayong send So mamaya po ay tatry ko po ito at meron pa naman tayong time mag-experiment, diba? Ng kung pwede na ba tayo mag-send kasi wala pa naman yung pinaka-launch Magkakaroon naman sila ng announcement kung kailan yung relaunch ng marketplace. So yun sana yung plano ko dito sa pagbili ng Chrono Zero guys Yun sana yung plano ko. Bumili ako ng 18. Ngayon, bibigyan ko pa kayo ng isa pang problema. Problema ko rin to guys Ito pala ay pag bumaba tayo dito, meron silang sneak peek din ng marketplace ngayon. Pero ito palang mga itlog na to guys, hindi natin alam kung anong magiging type ng Monster. So ang kailangan lang natin gawin ay bumili na lang hanggat kaya natin bumili. Dadamihan ko siguro yung wallet ko, bibili na lang ako hanggat pwede tayong makabili. At nakalagay nga dito Chrono Zero tsaka Soulbound yan po. Pero hindi natin nakikita kasi parang fair reveal po ito So tignan natin guys kung ilan yung pwede nating makuha na mga itlog. At yan nga, pag nag-reveal naman yan at sana nga makakuha naman tayo ng each type of Monster para din magkaroon tayo ng magandang cloning farm. So yun po yung mga information dito guys sa pricing. So pagka Chrono Zero ka, pwede kang 5,000 to 20,000. Depende kung gusto mo talaga mauna. Di doon ka sa mas mahal, di ba? So ang computation ko dyan, 5,000 to 20,000 naman itong Chrono Zero. Soulbound naman, para sa isang team is pwede kang makabuo ng isang team. Nasa around 2.5 to 3.5 siguro. Pero yung pinaka-accurate pricing po natin ng mga lahat ng yan guys ay pagka lumabas na talaga yung swap nila. Dito po, yan po. Money to STT swap nila. Ayan, tinatawag nilang Jaggy Swap. So pag na-release na yan, dyan tayo magkakaalaman kung magkano yung pag-exchange ng money to STT. Kasi habang mayroong nag-exchange, nag-iiba po yung pricing yan kasi nababago yung liquidity. So yan naman yung mga updates naman dito sa game at medyo excited nga ako dito. Kahit nga sumablay, medyo naging pabor pa para sa akin para makahabol naman ako guys. Kasi nga nung mga nakarang araw ay tinanggap ko nang hindi ako makakabili on the day. At yun nga, na-transfer. So sana ay hindi tayo busy on that day. Wala pa naman silang
walang announcement kung kailan yan. At mamaya nga, itong ilalabas pa lang nila, itong view only site. So try natin to guys at mag-update din po ako sa inyo pag na-try na natin or nagkaroon pa tayo ng ibang information about naman dito sa marketplace. So yan po yung update natin sa Monster Infinite. So huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga usapang Monster Infinite. So hanggang sa muli nating update ng game na to, paki-like na rin po at share itong video. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys!